Uwi na tayo agad? Hindi. Hospital kami. Hintayin nyo kami. Five na ko. Tubig, mineral. Tubig. Kasama namin sa masalamat siya sa Panginoon sa amin ang sa lupa para lang sa langit. Yan mo ang mundo na Napakanya ni may kahiga, no? hindi ako yun. Dre, napakanya. Ano lang ba ito?
Hindi lang ako makabasa. Aesthetic ang power ng music.